Chunchun? Chunchun? Kain kaya ng mga chunchun? Hindi ko kumain ah. Manay Che, good morning. Manay Shining, good morning Manay Shining. Malalaki na sila Manay Shining oh. Malapit na tong i-dispatch siya. Papaabutin daw muna ng 45 days. Mga 15 days pa ata. Opo, darakula na. Pinaglalagyan ko na nga Manay Shining ng sinyal. Yung tanda ba, yung akin. Kasi dati yung mga napili ko yung malalaki. Ngayon halos malalaki na lahat. Kaya pinaglalagyan ko. Pinaglalagyan ko ng cutic nga. Pero nabubura din pala. Iwan muna kita dyan, Manay Shiny, kasi di pa ako tapos nagluluto ako ng nagsasayang ako ng kamuting kahoy kasi namimiss ko ng kumain ng kamuting kahoy. Puro na lang kasi kanin. Try ko naman ng kamuting kahoy, gataan ko. O di ba ang aga-aga? Ang aga-aga, ginataang kamuting kahoy. Oo, nilagyan ko ng lipstick, Manay Shiny, pero natanggal pa rin. Lagyan ko nga doon sa sa kuko para hindi matanggal, no? Kaya lang natakbo yung mga baboy. Malapit na din ilabas yung na yan, mama. Kasi ginangat-ngat yung mga dyan, yung kulungan. Hindi talaga pwede siyang pakawalan dito sa kulungan. Kailangan talaga may tali. Kahit nga may tali na, lahat na pinag-ano niya, hinangat-ngat. Ayun halos maubos na yung sa gilid. Thank you, Manay Che. Salamat sa 6 eyes dyan. Pag ganito palang umaga, meron din naman pala akong tao, no? Pag nag-live ako ng napakaaga. Mikos-mikos muna ako, Manay Che, kasi tanghali na naman. Mapunta pa kami doon sa garden. Thank you, thank you.
Shout out sa Seven Eyes na naandyan. Navita. Ma'am Tere, hello po. Migalaw shout out. Bulol na ba si Tres? Good morning.
Ma'am Tere, salamat po sa 19 eyes na nandyan. Thank you, thank you.
Oh, hindi siya mo ning balingoy. Kablo ni yung ora nang inaliwain. O gayo na asik na. Pag mabutas na yan, gayo na.
Manika Corridas, shouty shouty, Ma'am Ann Queen. Paldo ba? Paldo ba pa ganito? Parang hindi naman. Ang daming gustong mangitlog na ano. ah, Manok. Ginawaan ko ng mga pangitlogan doon sa kabila. Ang dami ko na-harvest nung isang araw na itlog. Hindi na namin papapisain yung magiging sisiw kasi ang dami naming tanim. Piperwisyuhin lang yung mga tanim namin. Kaya itlog na lang yung nilalaga namin. Bili naman ni Kakoridas. Alagaan ko dito. Alagaan ko dito pag naging pera na ipadala ko sa iyo. Ma'am Ann Queen, thank you. Manoy Kakoridas, bumili ka ng baboy. Tapos, siyempre, papadalhan mo ako ng pambili ng ano tawag doon? Ng pampakain, ng feeds. Tapos, tag 3K lang, 3K, 4K lang bawat isa. Mura na sa iba, for 5K. Ako lang yung mag-aalaga. Tapos, syempre, bibigyan mo ako sa pagod ba? Yung sa pag-alaga, yun. Ikaw yung magbabayad sa akin. Sana nga, pag na-dispatcha to, mahal yung yung matao na mahal yung live weight ng baboy. Kasi minsan, kapag maraming supply ng baboy, bumababa din yung presyo. Pero kapag natao naman mga Kakoridas, naglalagyan ko na ng cutics yung kuko para meron ng tanda na meron ng may-ari. Ang tatapang nila, ang dami lang mga sugat-sugat. Kasi, pagkatapos na niyan kumain, nag-aaway-away sila. Tapos nag-aagawan sa didi ng mama. Nag-aagawan sila sa didi. Ayun, ang bilis lang nakaubos na naman sila kaagad ng yung sinasanay na namin kasi na kumain-kain sila bago ihiwalay. Dapat marunong na silang kumain ng early win yung feeds. May mga sugat yung biik. Ala, bakit merong mga sugat? Ano pinagagawa? Nagawa ng tubig. Ang ingay nyo. Tubig. Lagi ko itong pinapaliguan ng mama. Tapos, ang dumi-dumi palagi. Kasi yung pupo niya, hinihigaan. Oo, maganda. Maganda yun. Marika Corridas. Yun nga, sa akin yun. Yun ba? Yun, may black sa likod. Kinuha ko yung isa na yan. Yung mas marami yung black sa likod. Yun, nagsisip-sip na sila ng tubig dyan. Salamat po, Manika Corridas. Salamat sa 16 eyes na naandyan. Wow, maganda pala mag-live pag ganitong oras.
Nag-aagawan sila Manika Corridas ng ano, pangitlugan. Yung isa, nakaitlog na. Ayan. Pumalit yung isa. Gumawa ko doon sa may balcony, doon sa may budiga. Sila. You know. Umalis na yung isa. Siya naman nang pumalit, yung itim. Chun chun. Chun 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 chun. Chun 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 chun. Duman mo mas sa dulo. Sadali, mag-ate. Ang dudumi na ng mga biik ko. Dapat mamaya pagtanghali paliguan ko. Kasi naman, yung mama peg, kapag nagpupopo, hinihigaan niya. Gusto magpatinula Manika Corridas ng ng manok. Di raw sinisil, ibig malinig. Tapos uli so ito ang nama ate, ay yung dati din. Yun na nakalagay sa
Ano? Wala.
Babay na po, Ma'am Ann. Thank you, thank you. Ayun, oh, may 13 tao pa sana. Malulubat na catch. 12, ano na lang. 12%. Ayan, Manachi. Sisi Jeanette, thank you, thank you. Manika Corridas, salamat po sa inyo dyan. Mana Shining, salamat sa mga sumilip dito, nagtumambay. Thank you, thank you. Bye-bye everyone. Mag-live ka na, Manachi, or kay Manika Corridas.